Ayan guys, oh. Mukha ko bula, ah. Bula sa lobe. So, ako sa Shambukon, guys. Kaya mo video ako. So, nara akong bula. Muna siya, guys, ay. Bula. Fresh from the farm. Napa siya mga... Isa ka ng bagul. Yogurt. Kasamis. Dayon. Dayon, ituslo ni mo siya ani iyang lunok. Muna yung lunok, oh. Sa lunok. Dami kayo. Dami, yun. Muna kung gipangalan ni Ivan. Muna siya, guys. Dami ay. Muna siya bula. Bula sa lubis. Butong. Ha?